Gasto gahapon na nilala 1-1 bro. Kan training ako for 8 Unsa na ina white? Ya Bombay. Jud niya ang ay dili palitan. Bombay ako. Nakadrive ka nga ni Rizal. Ako to yung driver lang. Nga ni dili? Dito lang ito. Wala, bukado day ko, Raisilo. Ako lagi mo. Bukado day na, mapulminggo mo. Sige, ako mo. Pulminggo mo na. Oh, pulminggo day na.